kuya, may hawak ako eh. Timunan Park. Ito na yung muling salida ng sigsag. Sorry po. Pasok na kami ng sigsag at timunan. Mabigat ang hatak dito kasi unahan ng gumagana lang dito eh. Bon. Kaya automatic talaga yan. Kakain ka talaga ng gas pag ganito. Tayo na. Lamig naman eh. Ha? Sisiripa na sa sisi. Kaya mag-straight. Huwakan mo ano. Okay na. Nakakainin. Ayan na. Pagkano. Tabayan ako ito. Isa pa kakasipa sa sisi. Video ko lang ng buong ano. Sigsag. Ha? Nabitin doon sa Kaya nakakabitin talaga din doon. Pag doon naman sa kabila, yung siko, upo. yun nakakabitin talaga doon. May sumimplang pa nga doon nung nakaraan ng motor. Nakita ko sa Facebook eh. Pag-ahon niya. Paahon na nga, sumimplang pa. Yun dito, langanan din yun dito eh. Yung unang liko, langanan din yun eh. Ayan na. Unang salida na kami ng bitokang manok ng sigsag. Ito tayo nabibitin din dito minsan eh. Piga ka talaga rito, automatic. Sorry kuya, may hawak ako eh. Kung mateti mo, bata ko yan. Sabi ko sa'yo. Nagapot kasi ko, ano may mga sub lumagay ko yan. Tumawa ko yung mga sub. Hindi mo lang yung volunteer. Volunteer lang yan. Di ko kung lahat ng dumadaan bigay mo lang 5 piso pa, malaking ano na sa kanila yan. Malaking tulong. Malaking tulong na yan sa dami ng dumadaan dito. 5 piso isa-isa. Oo. So hindi kami makapaghagis, may hawak ako eh. Dito minsan yung mga unggoy eh. Opo. Dito sila Pero bawal pakainin. Kaya nga
Kasi nasasanay sila. Saan? Ah, Saka baka mag-agol ng pagkain. oo nga. Di tsaka ano, nasasanay sila tapos halos dyan na sila nagtatambay talaga. Opo, kaya nga po pinagpapala na yan eh. Ang nangyayari, nagkukos ng traffic yung mga motorista dyan. Ano yung mga rider. Kasi kinakaliwan nila yung mga unggoy dyan na ano eh, bumababa eh. Saka picture-picture. Oo, picture. Kaya kukos na ng traffic. Kaya mayroon talaga ang akyatin sa mga matik ano. Kami nag-overshoot dyan ah. Kaya ako dito hanggang segunda lang ako rito eh. Hindi ako nag-pipirsa ng makina dito eh. At yan pagpababa, ano, engine brake. Oo. Doon na naman. Ha? Pag nag-gusto ko lang, papasalit pa rin sa sisi. Sisi pag antok na wala na pakialam yan eh. Ako. Ha? Ay, di ba siguro ang lahat? Maya-maya. Bakit? Malaw. Hindi ka siguro siya. Mamaya. Initan? May anak ko mapagpa. Kataw si Ford ah. Malabi ang madalas ng accident. Wait natin, binabon na lang na yan. Kasi 6 siguro tayo. Nakakasakitan kaya pa umakina. Nahirapan ng makina pag naka-on ng aircon. May kulay kita pa na. Dagdag bigat sa hatak na yung aircon eh. Baba na lang po ano. Okay, sige. Timunan Park. Paano? Sumpay? Ha? Pipinto? Hindi. Bababa ako. Hindi, nagtanong lang ako. Ito na yun. Naipit. Ito na yung muling salida ng sigsag. Sorry
po. Duble na yung ano dito. Railings ah. Ito din ang disadvantage ng Matic, no? Opo. Walang engine brake. Hindi ako manigasa. Ayaw po. Pininilolog yan. Oo, wala kang ilulogger eh. Sisip. Ano ko, madali rin magtaas ang RPM. Oo. Kakabag ka na loob. Sisipat ka talaga rito eh. Bakit dito may ilaw? May medyo mas critical dito eh. Lalim kaya yung gilid na yan. Sinilip ko yan nung ano ko dito, yung lalim pa lang ako nito. Kaya kailangan talaga may ilaw ito. Gusto na lahat na lang nilagyan ka na Ito yung mahirap sa Matic pagka lumusot yung preno. Dire-diretso talaga to. Wala kang engine brake dito eh. Kahit patay mo makina, wala nang tiktok. Mga scooter din na motor, wala nang engine brake. Hindi mo na kailangan mag-gas dito, papapreno ka na. Pangit ng daan sa kabila. Ano yung engine brake? Ay, yung engine brake niya. Kaso grabe lang. Yung RPM, tataas. RPM. Tataas ang RPM niya eh. Kaya hindi mo rin masasabi na engine brake kasi yung RPM niya sasabay yung ikot ng gulong eh. Para ka ding nagpiga ng ano, silinyador. Opo. Lapit na kaming exit. Ito na yung malaking puno. Palatandaan na exit na. Oo. Yan na pala yan. exit na po. Exit Malapit na po. Exit na to kasi ito na yung puno. Ilang minutes man kuya? Ang tawid natin. Ano lang ito eh. 14 minutes lang ang ano nito. Exit na. Exit na kami ulit. Balik na kami.